welcome back to my channel. Na-miss nyo ako. Na-miss ko kayo. Mga kabady, kumusta po? Ay niyo po uling lingkod, Carlos Boy. Mga kabady, samahan niyo ako. Panoorin natin ang unboxing at pag-assemble ng gaming chair na regalo ko sa aking forever kabady, sa aking pangilalim, kay Cara Baby. Maraming salamat po sa inyo. At ano pang hinihintay nyo? Let's get it on! Yan. Hello guys! Hello kabady! Hulaan nyo kung ano yung i-unboxing natin ngayon. Wow! Ayan. Dumating na po yung yung order ni Carlos Boy Vlog na ating gaming chair. So, hindi na magtitiis ang inyong kabady. Host Cara sa upuan na to. Ayan. Hindi nakahoy kasi mag-unbox na tayo ng pa-anniversary gift sa akin ni Carlos Boy Vlog kabady. Ayan. Maraming salamat po. Tingnan yung mabuti at panoodin kung anong mga laman ng nasa loob ng box kasama ang ating gaming chair. Number 1. Ayan. Kulay pink and white ang combination niya. Nga pala po ang nag-assemble ng ating gaming chair ang aking kapatid at kabady na si Alvin Maniebo. Ayan, kapatid namin ni Chups TV Maniebo. Ano yan, Dam? Pakita mo. Pang ano yan? Yung, pang patibay siguro po yan. Tututo ko po para makita nyo. Yan. Ayan po yung sa isang plastic, nandun yung kasama yung mga tornilyo, yung mga gulong. Ayan. Pag binili nyo siya, ganyan yung packaging niya. Hindi kaya nang madaling malustradam. Yan ang inaalala ko, baka yung madali siyang bababa, ganyan. Yan yung mga gulong, oh, sama-sama siya sa isang Ayan, ang galing naman, may gulong. Hindi na ako magtitiis sa Tingnan nyo naman kabady ang aking upuan pag nagla-livestream ako. Kahoy with pillow, ayan. Ngayon hindi na, oh, bongga na. Salamat kay kabady Carlos Boy Vlog sa pa-anniversary. Ayan, pa-advance anniversary to at syempre alam niyo na yung masaya kami parehas. Maraming binigay na blessing si Jesus Christ. Ayan. Yun, buo na po ang paa niya. Buo na. Perfect. Po ang una niyang binuo yung paa. Madali lang naman po i-insert niya lang yung mga tornilyo niya dun sa pattern ng ito yung may mga rib. Ito. Ayan. Wow, medyo din pala siya, mabigat. Yun po pala mga kasama niyang mga kasama niyang tornilyo. Ayan.
butas-butas po yan sadya kasi doon po nalagay yung mga tornilyo. Ayan. Kala ko nung una, nung nagtingin ako sira, yung pala sadya siya. Ayan, inuna niya po yung likod. Ayan, tapos na yung pang-back natin. Next na yung pinaka-upuan. Ikot-ikutin nyo lang mga kabady. Yes sir, tapos na. Kabady, excited na ako. Gusto ko ng upuan. Para saan yan, Dam? Para ma-blend. Yeah. Alright. Ang pangalan pala niya ay si Pinky Boom. Ang ipinangalan ni Mother Earth, si Pinky Boom. Ito ay si Cara po. Si Cara Baby. Binibigyan kita sa pangalan si Pinky Boom. Hello, Pinky Boom. Ba't dam sa bang magalaw to? Wala, hindi pa yung matibay. Ah, kasi nga, na-adjust pala. Ay, syungi. Ayan, ikakabit na po ang pangalawang handle. At sana naman po ay tama na. Dami, pakita mo din eh. Yun, ikinabit na po. I'm so excited. Thank you, baby. Ang saya-saya ko. Ang ganda ng gift mo. Sobrang gustong-gusto ko. Happy anniversary, baby. Ang sarap naman ng ng may nagmamahal ng ganyan. Pasensya na po sa makalat na play. Sobra pong na-excite kami mag-unbox. Ayan. Dito po ako nag-ALS sa taas ng aming tahanan. Gawa po ng para po hindi sagabal sa baba. At saka para mas malawak-lawak yung space ko. Malamang po ngayon mag-a-adjust na naman kami ng aming tulugan. Kasi malaki-laki na yung ating gaming chair. Ayan.
Mga kabady, ipapakita ko sa inyo, short clip lang po ito. Ayan. Ito na po, ganito na po yung setup ko sa live stream. Ayan. Simple pero okay na okay. Yan. Ganyan na po ang makikita nyo sa live stream namin ni Carlos Boy Vlog at ni Chips TV Maniebo. Ayan. Ganyan po. Hi, kabady! Testingin ko na yung gift ni Carlos Boy Vlog. Wow! Ang sarap! Thank you for watching! Bye! Mga kabady, maraming salamat po sa pagsuporta sa Carlos Boy Vlog. Stay connected po tayong lahat. Huwag po natin kakalimutan magpasalamat. At maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Patuloy na sumusuporta. Mahal ko po kayo. At kung bago ka po sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like, at pakipindutin po ang notification bell. Pati na rin yung all para madalas po kayo ma-update sa mga i-upload na videos. Maraming salamat po.